mundo. Ito, nag-ano naman ako. Mag-ipas ng panggatong. Eh, sobra yung tag-ulan dito ngayon. Kaya, iimbak na naman ng panggatong. Yan na kayo. Sama tayo panang panggatong. Malagi na lang kasi doon sa bundok. Kaya naubusan ng panggatong dito sa baba, sa bahay. Sige. Itong buhay ng probinsya. Mahirap pag naubusan ng panggatong pag tag-ulan. Mabuti kung may pambili ng gasol. Mahina ang kita kaya namin. Kasi tag-ulan. Ang pananim ko. Na ano ng ulan. Nasisira ng ulan yung mga pananim namin. Gaya ng mani, mahina. Ikot mo.